Maayong buntag sa tanan. So nanapod ta diri sa ato ang isa na pod ka topic karon nga i-discuss sa ato ang Mathematics 9. So this is me again, your Sir Math Marbs, ang maghatag sa inyo ha sa discussion para po na po mo'y matun-an gamay sa ito ang mathematics nga lesson. Okay, so sit back and relax. So ang topic nato karon is about quadratic inequality. What is a quadratic inequality? It is an inequality that contains polynomial of degree 2 and can be written in any of the following forms. Okay, so inequality. Okay, so we have ax squared plus bx plus c is less than 0. We have ax squared plus bx plus c is greater than 0. We have ax squared plus bx plus c is less than or equal to 0. And we have ax squared plus bx plus c is greater than or equal to 0. Where a, b, and c are all real numbers and a is not equal to 0. It's because pag ang a natin is 0, it is not anymore quadratic, but it is linear. And pag nasa degree 2 tayo, dapat quadratic yan ha, pag nasa degree 2 tayo. Okay, so let's start. Finding the solution set of a quadratic inequality. So we have here number 1. X squared plus 7x plus 12 is greater than 0. Okay, so meron tayo mga steps para masagutan natin yan. Okay, so ganito lang. Step number 1. Change the inequality sign to equal sign. So, papalitan mo lang yung inequality sign na greater than into equals. So, magiging ganito na yan. So, ayan siya. So, from x squared plus 7x plus 12 is greater than 0, magiging x squared plus 7x plus 12 equals to 0. So, bakit gagawin yan? Okay, para makuha natin yung mga roots nila. Okay? So, eto na yan sa step number 2. Solve the equation. Equation na siya kasi naka-equal sign naman. Using any of the factoring methods. So, marami man tayo mga factoring methods. So, pamili lang tayo doon kung ano yung gagamitin natin. So, in this case, yung ginamit ko dito is factoring na sa general trinomial a equals to 1. Okay, since yung value ng a kasi natin dito is 1. So, yan lang siya. So, from x squared plus 7x plus 12 equals to 0, magiging ganito na yan siya. X plus 4 times x plus 3. So, bakit magiging ganyan? Kasi, ang 12, pag i-multiply mo yung 4 and 3, so magiging 12 yan. Tapos, since addition man siya, so, pag i-add mo yung 4 and 3, magiging 7. So, yan na yung na-factor natin. So, para makuha mo yung sagot, equate to 0 mo yung dalawa. Ito, x plus 4 equals to 0, and x plus 3 equals to 0. So, equate po yan to 0. So, yung mga roots natin ay x equals to negative 4, and x is equals to negative 3. So, yan na yung mga roots natin. Okay, next. Plot the corresponding points to a number line. Okay, so, since yung mga points natin kanina is negative 3 and negative 4, so, ipa-plot natin yun ngayon sa isang number line. So, ang gagawin natin, eto, meron tayong number line. So, ipa-plot natin yan. Make sure na sa number line ninyo, merong negative 3 and negative 4. Yan lang. Kahit anong value, basta kung ano yung lumabas sa factoring ninyo, yun dapat, meron dapat yun siya ha. Okay. So, eto. So, hahanapin lang natin yung negative 3. So, eto yung nandito yung negative 3 at saka negative 4. So, okay? So, since yung ginamit na inequality natin doon is greater than, tapos wala siyang
equal to. So, ang gagawin natin dito, lalagyan lang natin yan ng circle yung negative 3 at saka yung negative 4. Yan. Yan siya. Kasi nandiyan man siya sa number line. After that, gagawa tayo ng intervals. So, ano yung mga intervals? Gagawa tayo ng interval kasi i-group natin yan. Ito siya, isang grupo. Ito rin siya, isa ring grupo yan. Saka ito, isa ring grupo to. Yan, yan siya. Okay, so ito na yung maging intervals natin. Since meron tayong ditong arrowhead, yan siya. Ang ibig sabihin po niyan, pag papunta ka ng negative, is negative infinity. So, yan po yan. Okay? So, negative. So from negative infinity up to negative 4. So, yan siya, negative 4. So, yung intervals niyan, all negative numbers are less than the value of x. So, mas maliit siya sa x. Tapos, yung value naman ng x natin is also mas maliit kaysa sa negative 4. So, ano ba yung mga value ng maliit kaysa sa negative 4, sa negative 5, and so on. So, pataas at to negative infinity. Meanwhile, ito naman, from negative 4, lahat ng value from negative 4 to negative 3, isa rin yan siyang set. Okay? So, that is negative 4 is less than x, and x is less than negative 3. So, posible daw na value yan ng x yung nasa loob niyan, yung nasa gitna. So, since wala kang makikitang whole number dyan, so mga point yan sila lahat. And yung pangatlo natin is ito. From negative 3 to positive infinity. So, di ba, nakita nyo naman sa arrow. So, from negative 3 to positive infinity. So, magmula dyan sa negative 3, papunta doon sa positive numbers, lahat, kahit aabot pa yan ng millions or trillions. So, isa din yan siya. So, itong tatlong intervals, nandyan yung mga sagot natin. Kasi, ang tinutukoy natin dito na para masagutan natin is quadratic inequality. Unlike sa quadratic equation, yung sagot natin doon ay dalawa or isa. Sa quadratic inequality kasi marami. So, kaya mayroon tayong intervals. And the possible numbers, nandyan sa tatlong intervals na yan. Okay. Next. Test a number from each intervals to the inequality given. Okay. So, ito na yung mga intervals natin. Ang gagawin natin is, kukuha tayo ng mga number na pasok doon sa ating number line. Para ma-check natin kung yan ba talaga yung sagot sa ating inequality. Okay, so ito yung first interval natin. Negative infinity is less than x and less than negative 4. So, kukuha tayo ng number. Dito, yung ginamit ko na number is negative 7 kasi mas maliit man yung negative 7 sa negative 4. Diba? Maliit yung negative 7 sa negative 4. So, ang gagawin nyo dyan is, you substitute negative 7 sa lahat ng value sa lahat ng x ng variable. Okay? So, gagamitin mo ngayon yung inequality. Ito man yung inequality natin. Yan siya. So, isa-substitute mo ngayon yung 7. So, yung resulta niya is 12 is greater than 0. So, kung i-analyze mo, 12 is greater than 0. Tama, di ba? So, our statement is true. So, posible ito yung sagot. Isa na to sa mga sagot sa ating inequality. Okay, itong interval na yan ha. Now, sunod. Negative 4 is less than x and is less than negative 3. So, pili ka ngayon ng number dyan. Isang number lang. Okay, so yung number na pinili ko is negative 3.5. So, nasa gitna lang naman siya. Hindi siya umabot ng negative 4. So, hindi rin siya negative 3. So, pasok siya. Pag sinubstitute ko yung negative 3.5, yung magiging kasagutan niya is negative 0.25. So, eto siya.
Now, kung i-analyze natin, negative 0.25 is greater than 0. Negative number is a greater than 0. So, mali, di ba? So, that is false. So, ito, tanggal na to siya. Hindi na yan siya sagot sa ating inequality. And the last interval is negative 3 is less than x and is less than positive infinity. So, yan siya. From negative 3 to positive infinity. So, mamimili ka ngayon ng number dyan. So, yung pinili ko, example lang naman to is 0. Pwede kayo mamili ng ibang number. Dito, yung example ko dito is 0. So, sinubstitute ko yung 0, tapos yung lumabas is positive 12. So, since positive 12 is greater than 0, so, this is true. Okay? So, ayan siya. So, meron tayong dalawang set ng mga sagot. Okay, step number 6 na tayo. Write the solution set. So, since dalawa man yung naging sagot natin, okay, so ito na yung magiging kasagutan mo. Based from our inequality. So, yan siya. Kinumbar lang natin itong dalawa, ito siya, ito, hindi na yan kasali. So, yung magiging sagot mo dyan, ito siya, dapat ang x is mas maliit kaysa sa negative 4, tapos mas malaki kaysa sa negative 3. So, kung titignan mo dito, x is less than negative 4. So, ibig sabihin yan, ang 4, negative 4 is mas malaki kaysa sa x. So, yung mga negative 5, yan pataas. Yan yung posibleng sagot. Tapos yung dito naman sa kabila, negative 3 is less than x. So, ito yung sagot mo naman. Yan siya. So yung sagot mo dyan ay ito. So, ganito na siya. Okay, so ganito lang yung pagkasulat. X, or all the values of x, such that negative 4 is greater than x, and x is greater than negative 3. So, nakaset yan siya. So, ang ibig sabihin yan, nakaset siya, marami siyang sagot. Okay, so all the numbers na nasa loob niyan, na mas malaki sa negative, mas maliit sa negative 4 at mas malaki sa negative 3, yan yung sagot ng ating x squared plus 7x plus 12 is greater than 0. Okay? Sige. After that, try natin i-graph. Okay, i-graph natin. Okay, so we will graph the inequality. So sa pag-graph, pwede kayo gumamit ng table of values. So paano gagamitin ang table of values? So gawa ka lang ng table, maglagay ka lang dyan ng value ng x mo, kahit anong gusto ng value ng x mo. So wag yung x, yung mo ha? Ini lang, any value ng x mo. Ito lang, yung basihan ko ng mga x ko, yung kanina, yung ginamit ko ng mga value. So, eto siya. So, para makuha mo yung f of x or in quadratic equation, y yan siya. So, paano masolve ang table of values? So, nandito siya sa baba. Tignan nyo na lang kung paano nakuha yung mga sagot. So, yan siya. And after that, ipa-plot na natin yan siya sa Cartesian plane. Hindi man kasali yung sa wait lang. So, yan siya. Sorry. So, yan siya. So, itong
Itong banda dito, hindi yan kasali. So, hindi yan kasali sa sagot. So, yung isi-shade lang natin yung nasa labas. So, ito siya. Isi-shade natin yan. Mga sagot yan siya. Okay, yan. Shaded region. So, ibig sabihin lahat ng numbers dyan, yan yung kasagutan ng ating inequality. Okay? So, yan lang. Okay. Proceed to another inequality. Okay. Number 2 na pala to. Hindi to number 1. So, number 2. So, we have 2x squared minus 5x is less than or equal to 3. Okay? So, remember yung inequality symbol natin dito is less than and equal to. Yan na. Yung kaibahan ng sa graph natin, pag merong equal to, solid line yung gagamitin natin. Pero pag wala siyang equal to, broken line lang yung gagamitin natin. Okay, so ganito. I-follow lang natin yung mga steps. Dito, since iba man yung arrangement ng inequality natin, i-arrange natin siya. So, i-rewrite natin siya. So, eto na yon. From 2x squared minus 5x is less than or equal to 3. So, magiging 2x squared minus 5x minus 3 is less than or equal to 0. Ililipat lang natin yung positive 3 sa kabila doon sa mga merong mga value. Okay? So, dapat magiging 0 na yan sa kabila. After that, ito na. Change the sign. So, kanina, pinalitan man natin yun ng sign. So, same din dito. So, papalitan natin yung less than or equal to symbol ng equals. Yan, okay, para ma-factor natin. So, after that, ipa-factor na natin siya. So, ito yung magiging sagot. So, ito yan, ipa-factor natin. Kung makikita nyo dito sa gilid, meron tayong AC equals to 6. Ano yung AC? Yun yung value ng A natin, which is 2, and value ng C natin, which is 3. Kasi yung dito, this is, our A is not equals to 1. So, meaning, iba yung value niya, hindi 1. So, i-multiply lang natin yung dalawa, so magiging 6. And after that, ipa-factor natin yung 6, meron tayong dalawang possible answer, merong 6 and 1, and meron 2 and 3. Hahanapin lang natin dito kung saan yung magiging, pag i-minus natin, magiging 5. Kasi minus man yung nasa negative 3. So, yung sagot mo dyan is 6 and 1. So, yan siya. So, gagagawa kayo ngayon ng parenthesis. So, magiging, ito na yung factored form niya. X minus 3 times 2x plus 1 equals to 0. So, after that, i-equate mo to 0. So, ito siya. X minus 3 equals to 0 and 2x plus 1 equals to 0. So, yung mga roots ngayon, eto na yon. X is equals to positive 3 and x is equals to negative half. Tapos, pagkatapos niyan, gagawa tayo ng number line at saka interval. Okay, so hahanapin lang natin yung 3. Okay, so andito yung 3. Tapos yung 1 half, negative 1 half, dito sa gitna ng 0 and negative 1. Okay. So, paano nga yan ngayon? Since yung symbol na ginamit dyan is, ginamit sa inequality natin is merong equal to. So, yung gagamitin natin dito, lalagyan natin ito ng dot na solid. Solid dot. Yung kanina, open dot man yun siya. So, dito, close na siya. Yan. Yan, i-close lang natin. Okay, ayan. Yan siya. So, meron tayong tatlong interval. Meron tayong isa dito. Yan siya. Meron din tayong isa dyan. At saka dito, meron din tayong isang interval. So, tatlo pa rin yung intervals natin. Okay? So, sa pagbasa ng interval, so, ganito lang yan siya.
Since yung mga negative infinity numbers, mas maliit man sa value ng x mo, so, less than lang yung gagamitin mo. Tapos yung x, since yung ginamit sa ano natin is less than or equal to, so, eto siya, x equal to 1/2, then negative 1/2 is less than or equal to x, and x is less than or equal to 3. Ito yung pangalawa. Tapos ito yung pangatlo. Positive 3 is less than or equal to x, and x is less than positive infinity number. So, meron yan tatlo. After that, magte-test ka ngayon ng number. So, ito yun siya. So, sa first interval, okay, so, from negative 1/2 to negative infinity. So, ang ibig sabihin yan, dapat mas maliit kaysa sa negative 1/2. So, ang ginamit natin dito is negative 2. So, since negative 2, yung lumabas is 18 is less than or equal to 3. So, kung i-analyze mo, mas malaki ang 18 kaysa sa 3. So, that means, eto, false yan siya. So, that means, hindi yan sagot. Sa second, we have negative 1/2 is less than or equal to x. And x is less than or equals to 3. So, nasa gitna. So, lahat ng number na nasa gitna ng negative 1/2 at 3. So, yung ginamit ko dito is positive 1. So, sinubstitute ko yung positive 1 sa inequality. So, yung lumabas na sagot is negative 3 is less than or equal to positive 3. So, kung i-analyze mo, tama siya. So, possible answer na to siya. Tama. Sa third interval, from positive 3 to positive infinity. So, kukuha lang ako ng isang number na medyo mas malaki kaysa sa 3 kasi since 3 is less than x man. So, I chose 4. Sinubstitute ko yung 4. So, yung lumabas is 12 is less than or equal to 3. So, pag i-analyze mo, mas malaki man yung 12 sa 3. So, that means false ito. Okay, so, meron ka ng sagot. Ayan siya. Etong interval na to yung sagot mo. Yan. Okay, so the solution set now of the inequality is yung interval. Okay? So, all the values of x, ito na yung magiging solution set mo. All the values of x such that negative 1/2 is less than or equal to x, and x is less than or equal to positive 3. So, nakaset yan. So, lahat ng number na nasa loob niyan, yan yung set of answers mo para sa inequality. So, ito yung interval kanina. So, yung dalawang nasa gilid, hindi yan yung sagot. So, yung nasa gitna. Okay, so after that, igagraph mo. Ito, igagraph natin. Same lang ang pag-graph. Gawa ka lang ng table of values, tapos igagraph mo na. So, dito, meron akong ginawang table of values. So, ito yun siya. So, ang gagawin na lang natin is, ipa-plot natin yung mga points. Okay. So, we have negative 1 and positive 4. Okay. 1, 2, 3, 4. So, ito siya. Yan. Then, positive 1 and negative 6. So, nandito siya sa baba. Ito. Yan. We have 2 and negative 5. So, andito yan siya. Yan. And we have 3 and 0. So, andito. Pwede, kung i-compute mo yung 0, pwede mo man yan palitan ng 0. So, yung magiging sagot niyan is negative 3 and 0. 0 and negative 3. So, pwede ka maglagay dito, 0 and negative 3. Yan. So, this is negative 1 and positive 4.
This is 0 and negative 3. Yan, this is 1 and negative 6. This is 2 and negative 5. And this is 3 and 0. After that, i-connect ko ngayon itong mga points. So, since yung sa given inequality natin is yung given na symbol is less than or equal to, so solid line yung gagamitin natin dito, solid line. Yan. Solid line. Yan. So, parabola pa rin siya. Ayan, parabola. Okay. Now, saan dito yung mga sagot? Ang sagot dyan, di ba, kasali man yung nasa loob ng negative 1/2 and positive 3. So, ibig sabihin, itong nasa loob yung kasagutan mo. So, ito yung isi-shade mo ngayon. Kasali yung positive 3 and negative 1/2. So, ito lahat, yung numbers dito sa loob, yan yung sagot. Yan. Okay. So, ganyan lang magsagot ng quadratic inequality. Okay, so hope na meron kayong natutunan sa ating lesson. Meron na naman tayong panibagong lesson next week. So, sana mag-subscribe kayo. Tingnan nyo dito. I-like nyo na rin po para makita nyo agad yung mga videos natin. So, see you next time. Goodbye.